Ngayon po ay magluluto po tayo ng pinakbet. Ito po yung ating mga gulay. Ito po yung aking kisay na ampalaya. Nakakita na po ba kayo ng puting ampalaya? Ako rin po first time ko makakita. Ito naman yung Baguio beans. Wala kasi akong sitaw kaya kapalit. Ito yung gagamitin ko. Ayan po, meron din akong kalabasa, talong, okra, at green na ampalaya. Ayan, nakat na po yung ating mga gulay. Ito yung pork belly, sitaw, okra, kalabasa, yung puting ampalaya at green, bawang, ito yung talong. Binabad ko ito sa tubig para hindi mangitim. Ito po yung pampalasa natin. Bagoong, soy sauce, patis, asin. Konti-konti lang po yung paglalagay natin para hindi maalat. Tapos yung soy sauce po, mas magandang gamitin nyo yung liquid seasoning. Mas malasa kaysa yung soy sauce po natin. Unahin po natin ilagay yung taba ng baboy para magkaroon ng mantika. At yun po ay gagamitin natin sa pang-isa. Lagyan na natin yung bawang natin. Haluin natin. Ilagay na po natin lahat yung baboy. Lutuin po natin ito ng hanggang golden brown. Bago po natin ilagay yung ating mga gulay. Maglagay po tayo ng konting tubig. Nasa inyo po kung gusto nyo maraming tubig. Pero pag pakbet kasi, hindi gaanong marami ang tubig. Lagyan na natin yung kalabasa natin. Unahin natin to kasi medyo matigas. Takpan natin to ng 1 minuto bago natin ilagay yung mga ibang gulay. Ilagay na po natin yung talong at ampalaya. Ilagay na rin natin yung pampalasa natin, yung bagoong, patis, soy sauce, asin. Tapos, takpan din natin po ito ng 1 minuto bago natin ilagay ulit yung natitirang gulay.
Ilagay na po natin yung natirang gulay, yung sitaw at yung okra. Tapos, takpan po natin ito ng 2 minuto. Tapos na po ang 2 minuto, buksan natin at haluin po natin ito ng dahan-dahan para po hindi madurog yung kalabasa. Yung nasa ibabaw na gulay niya, yun naman po yun ang ilagay naman natin po sa ilalim para magkaroon din ng lasa. Dahan-dahan lang po ang paghalo natin at baka madurog yung kalabasa. At baka maging mas potato po ang dating niya. Kaya dahan-dahan lang po nating haluin. Nahalo na po natin ng maigi, pwede na po nating hanguin. Luto na ang ating pakbet. Kain na po tayo! Sana po nagustuhan nyo. Ito po si Bean Style. Thank you for watching.